Ha? Hindi lang ang kwarto mo. Ito na sa atin yung atin natin. Daddy! Tapos yung atin. Napangas mo din. Wala yung mga kasi. dito eh. Kaya lang nakakatakot na po. Ito yung papunta sa party.
Sikat po kayo. Buti hindi po kayo magdadulan sa ano, sa may ilog. Madulas yung ilog na yan. Opo, madulas po. Hinawakan mo. Kita. Dad. Dahan-dahan.